At ayun mga guys, pagkatapos ng bagyong Imong, ganito na yung sagingan natin. Yan, marami nang nagsitumbahan. Yan. At nandito tayo ngayon dahil maglilinis tayo. Tatanggalin natin yung mga nagtutumbahan na puno ng saging. Ito, sayang. Hindi pa siya magulang. Yan, tapos doon. Yan, may puso tayong nakuha. Tapos ito, sayang, malalaking buwig ito mga guys. Yan. Yan. So, sayang dahil maliliit pa, hindi pa siya magulang. Yan. At marami dyan mga guys. Yan. Hindi na natin iisa-isahin pa para hindi na tayo mapagod at hindi na rin humaba yung ating videos. So ayan mga guys, hanggang doon yan sa itaas. Yan. So ito, tinatanggal natin mga guys yung mga nabali. Ito mga nabuwal. Yan, may nabali dyan, tinanggal lang natin siya kalahati. Baka pwede pang pabungahin ito na buwal. Yan. So hanggang doon yan sa taas. Nandito pa lang tayo sa may bandang gitna. Dahil pang 3 araw na natin ngayon na naglilinis dito. So tingnan nyo mga guys ang mga dahon. Nakatayo siya mga guys pero wala na siyang dahon, ubos na. Yan. Yan. So ayun lang mga guys, at yun lang ang update natin dito sa maliit nating sagingan. So yan. Yan. So, nakakapanghinayang dahil siyempre pira na sana yan. Kaso naabutan ng bagyo at ganyan lang, hindi pa pwedeng ibenta. So, sayang talaga. Yan. So ayan lang, yun lang mga guys, at maraming salamat sa pagsubaybay dito sa pag-update natin dito sa maliit nating channel. So ayan, maraming salamat.